Ayan guys, part 2 namin. Please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Kilot International. Part 2 namin guys. Please share this video guys. Maraming salamat. Ito ka manigarilyo? Inom. Ginagmay. Di mo ka mahubog. Sahay. Mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko ha. Paminawa ko kay importante kinis mo kalawasan, dili lang para sa inyo ha. Apil po ko. Mga tulipit sir, labi na sa ating mga viewers ha. No, kanya dire, kung pa ka masayod, ngunit balay-balay sa uric acid, kanya sugar. Uric acid, kanya sugar. Ay kalimot ha. So dili yun sila parehas, si sugar o si uric acid. No? So kaning uric acid, nadre ang sigarilyo inom, nadre magtapok, soft drinks, coffee, juice. Kung saan pinakadagan ng magsulod sa itong lawas, padulong sa tiil, mga nang maapiktahan ko. Ngayon, dugay pa. Kaya, ini osteoarthritis niya ata niya. Kira? Kira? May sakit na.
Ayan. Tira. Ay, sakit eh.